Magandang tanghali po pala sa lahat ng mga subscriber ko. May panibago akong gagawin. Stand ng soldering iron kasi matagal ko na rin siya. So ito, gagawa ko ng homemade stand soldering iron. Kasi ito yung mga parts niya. Ayan. Maghahanap ako ng ibang parts doon sa likod. Kaya ayun. Nalagyan ko kayo. Bali yun, pinutol ko na, pinagdalawa ko na to sa konti. Holder to ng tablet or ng cellphone. Aluminum siya na may balot siya na plastic para medyo okay tignan. Tapos kinuha ko kasi sira na yung holder niya. So gagamitin ko dito sa stand soldering iron ko. Gawin. Tingnan natin kung makakalabas. Ayan, tapos lalagyan natin ng dalawang clip. Ito, i-fix natin ito. Ayan, para medyo okay. Ayan, bali na isold ako ng isa. Ayan, yung isa pa. Ay, dikit ko ng isa. Ikabit ko na. Ayan, dalawa na siya. Bali ang ginawa ko, pinlip ko dito. Pinlip ko sa butas, dalawang butas. Butas yan eh. Pinlip ko kasi gumagalaw. So, yun. Medyo okay pa rin naman. Ito. Ididikit ko na rito. Ipitin ko siya nito para medyo mag-stand siya ng konti yung pang-clip. Sa lakto ng pintuan, ito, ganito yan. Ganito yan. Tinanggal ko yung okay, nakabit ko na. At the creaminess, sakto din, not too creamy. Kaya gusto natin, improved tropical brown coffee. Improved tropical brown coffee. Not too strong, not too creamy. Just right. Yung ginawa kong Sarap! Not too strong. Not too creamy, sakto sarap. Improved tropical brown coffee. Saktong timpla. Kaya masarap. Did you know women prefer Old Spice for their men 1 bajillion times more than lady-scented body washes? Welcome lahat sa Matinasal! Ang nagkakamay, nagsisimol, at crunchy kumagat. Makinasal! Sakto sarap. Subong pumuputok? Ikaw rin nahihirapan. Next naman, ito Magpapata naman 200 mg. Tunaw at tanggal ang plemang may bakterya. Ingang malinis sa kanya, ingang pinitasan ko ito. Sarap ng ginhawa. Uboy Dalawang Watisin, butas. Mag-Rubitusin. Dalawang butas, pinitasan. Ikot dito. Gusto ko maganda. Sa paglagay ng soldering iron, yung guard soldering iron doon. May sterilized tibay. Pawi ang Nilalagay ako para ng bukas. holder mo. Walang Everett stand. Sterilized, ang #1 sterilized milk. Ito na, nakakabit na siya. Ayan, nakakabit na yung pinangan ito. Tapos ito naman. At bago sa kanyang buhay. Ay, Bill, ang pinakamahirap na tanong na ibigay sa akin ay ang tanong na sino ang kinatatakutan mo. Ito. Yun ang mawala ang inasa ng Lagay ko mo. dito. Magnet. Magnet siya kasi yung mga yun, katulad ng parts ng mga halimbawa, nagano ka, tanggal ka na kung ano. So, pwede mong ilagay dito sa magnet para hindi mawala ka ng tornilyo, gano'n. Yung mga, basta yung mga ito, yung mga ganyan, yung mga tornilyo. Mga maliliit na parts ng tornilyo. So, pwede mong ilagay dito sa magnet. So, okay na. Kasi ito naman, next natin, ito. Ito naman next natin sa soldering red niya. So, pwede naman ito dito din ilagay o kaya dito. Sa pinakang tatali naman ito dito. So, parang hindi rin pwede. Medyo dito. So, nga lang, medyo malapit na siya ito. So, dito na siguro. As yun yung konting taas. Tapos, pwede mo siyang hatakan na lang para dun sa ito na yung mga nagawa ko. Stand ng soldering iron. Lagyan kayo guys. Ayan, nagabit ko na yung nagabit ko na yung sa
lalagyan ng LED. So, lalagyan ko pa siya ng kalang dito para ay naman hindi siya bumabasa. Pwede ko siyang ayan, very good. Pwede ko. Grade 1 ako, isang semester ng 4th college. Ayan. So, yan. College agad, sobra. 4th ako. Ayan. Ayan na. Ikaw, Biseran, nag-aaral ka ba sa bahay? Bakit? Doon ba ako nag-enroll? Lagyan ko siya ng peso para Nag-aaral hindi sa siya bahay, hindi naman ako doon nag-enroll. At saka nandun ka ba? Wala. Kaya ako dito mag-aaral kasi nandito ka. Dito ko nag-enroll. Dito tayo mag-aaral. Sabay sa bahay. Iwan-iwanay. Lagyan ko ng ilaw para dito. Ayan. Lagyan ko ng lights. Ayan. Kasi gagamitin kong pinakang power na ito. Ito. Alam kong kasi nyo to. Charger to ng... Ito ng charger ng cellphone. Basta yung ampere niya kaya to. Yung ampere niya. Ano to? Charger to ng router. Na mga pinaglumaan doon sa router ko. So kinuha ko siya. Kinat ko. So yun. Umiilaw to. Hindi na natin. Mamaya papakita ko sa show ko sa inyo. Ha? Naglalagay din dito. Para medyo malights din siya. Pag naggawa ako. Tapos na. Ayan. Nagawa ko na. Ayan, work. Ayan siya. Ayan. Nagawa ko na. Ito na. Mayroon na siyang ilaw. Mayroon siyang light. Ayan. Siyang light. Ayan. Kasi ganong kagandahan. Pero okay na rin. Nadamit na rin yung light. Tapos yan. Ito na. Nakabit na yung adjust. Tapos meron na rin siya microscope na pwede mo naman. Ano lang, homemade lang din talaga. Ayan, nagawa ko na siya. So pwede pa lagyan dito ng ibang pyesa. Dito. Yun lang ginawa ko. Inipit ko lang yung sa microscope. Tapos yan, sa lente. So nilagyan ko ng ilaw. Ito yung ilaw ng isa. So ay ikot-ikot ang isa. Ito. Pwede pa naman ito i-adjust. Tapos yun lang, tapos ito na, okay na to. So, ikot na lang yun ng konti. So, yun na, nag-good work ko na. Na-accomplish ko na rin. Ayan. Ayan natin dito. Ayan. Para sa kinabukasan nila, bumuboto ka para magka meron sila sa bukas. Mas maunlad na bukas, boto mo ang Wala Lunas. na O yung aking stand. Para kanino ang boto mo? Stand lang pa. Diba? Lasang oyster na oyster, sarsaya. Made with real oysters. Homemade na stand na ito. Lasang oyster na oyster, sarsaya. Bagong kong gawa. Amoy mo. Bro, para mas guwapo, dapat fresh ka. Kaya mag-master para iwas sa ginagawa ko kasi ako. Kaya always mas fresh. Okay. Master, mas fresh, Okay. mas guwapo. Thumbs up. Accomplish na. Para makita nyo na gumagana na siya. So, yan. Natutulong nyo. Hey girls, say goodbye to your coats. Just use your finger. Yung ano pa na dito All lang. naturals, healthy and smooth. My 100% Salamat. natural aloe vera extract. Para sa Stand hair na homemade ng effortlessly manageable. See? No combs. soldering iron stand. Kasi ito, pwede mo rin siyang gamitin ka. Finger comb it. Sa pagyandas, pwede mo siyang balik. Pwede mo siyang refill. Pwede mo siyang tanggalin kasi dito. Alam mo ba? Pupugutin mo lang to. So, i-refill mo lang. Ng lungs, puno And na. tapos, May bacteria. basta pwede mo itaas kung ayaw mong gamitin siya. Expert Yung ng LED. cleaning action. So, yan, ilaw. Puno ang tema. Ang pinabibilis ang paglabas nito, tangay pati bakterya. Para ang lungs, malinis. O kumarkin po. Salamat po. Mas malinis.